Beli makulay na buhay. Nandito tayo sa Pangpang, Angeles, Pampanga. So mga Beli ngayon, manunood tayo ng hati-hatian. So tradisyon dito, yearly ginagawa to mga Beli. So lahat na makikita nila, gusto nila lagyan ng huling. No choice ka, hindi ka pwede magalit. Yun, opo mga Beli. So pagkikisama lang po mga Beli. So kailangan mga Beli, pag nilagyan ka huling, okay lang yan kasi tradisyon dito yan. Wala kang, hindi ka pwede magalit. Yun. Ayun, pagkita mo, may huling na kagad siya mo. Wala pa po. Wala pang huling yan. Wala pa. Wala pang huling. Parang may huling na. Wala po. Kakapit na tayo lipstick dito. Tayo mga Beli. So nandun na po sila, nag-aayos na po. So yung mga kabeli, mag-start na po yung hati-hatian dito. Ayun na po sila. Oh. Yung nag-aayos na mga kabeli. So yung mga kabeli, yun na po yung hati-hatian. Naglalagay ng mga uling sa mga dumadaan. Ayun o. Naka-diaper. Diyan po. 1, 2, 3. Ito po. 1, 2, 3. Thank you. So mga kabeli, nag-start na po sila. Hello tayo. Hello. Kaya nag-ayos pa lang sila mga kabeli. Hello po. Yes. Hello po mga Meli. Happy Fiesta po! Happy Fiesta! Barangay Pampang. Masaya yung pista dito mga Beli, hati-hatian festival. Ayun na, nag-ayos na. Fiesta! Oh, butar. Sa mga kabel, nag-ayos po sila. Pupunta po sila doon. So doon po sila mag-start. Pupunta dito. Sama tayo. Samahan natin mga kabel. Galing lang mag-start eh. Galing lang mag-start. Uy. Hello po. Paling sa'yo ng hati-hatian. Mamaya po, sasabay tayo. Sige. Masaya po yan, masaya. Lalagyan ka ng uling yan. White! Si Gabriel eh. Patang-patangan nyo kami kay kunan mo kami. Opo. Nanay Lo po. Happy Fiesta po. Nanay Lo po. Hello po. Mga Beli, na-invite tayo dito sa loob. Sa bahay nila dito. Shoutout po na yung dati. Nanay Lagyo. Charles po, Marcel. Ayan, Tito Charles Marcelo. Shoutout po. Thank you po. Ako, kahit anong nilagay ako. Ang dami takadwa. At yun ang tinihan mo pag kiwagan na sasakyan. Ano kayo family na ayun, tita? Logan.
Logan family, Rabel, na-invite tayo sa bahay nila. California. Ay, shoutout kay Teresa's Cafe. Yan. Wow. Saan po lugar dito? Sa Angeles City. Angeles City. Tabi nung Angeles City. Thank you po. Okay ba kayo nasi? Doren. Let's go. Dami ako. Tres. Ay. Ay, chica, pero Tayo, sali. Teko, madami wala yan. Ali po. Na-disgrasya. Bawi tayo, bawi. Kamera. Tula. Pag-apatas. Ikit Kevin nanti dyan. Now. Say hi, you say hi.
Hindi pa lang po. Alam ko, na-stress yun. Hey, Bob. Hello po, dito po kami sa Pangpang. Dun sa kapatid ko pala sa LA, kina Abby, tsaka Rajel, tsaka sa pamangkin ko si Josiah, tsaka pala kay Ann and AJ. Shoutout po sa Tinio family po, Castro family, Pineda family, Manalastas, Batak family, ano pa ba? Ayan, lahat na. Guevara family, Yeah. lahat-lahat na ng pamilya ko po. Thank you. Kaibigan. Fernando, bunot! Bunot! Nakain nata sa'yo ulit. Te, patingin nga, te. Oh, tawagin na. Doon. Wag. Wag sakin. Dito na. May mga camera ka pala dyan eh. Wow, vlog. Wag kayo, hi. Hi guys, welcome to my vlog. Kasamang binabalak, Mike.
Uy, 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 ano sa'yo suyan? Oh, oh. Walang mantika yan? Walang mantika? Wala. O sige. Okay na, Noy. Atin na, Noy. Okay, boss. Oh, shout out po. Barangay, Happy Fiesta Barangay Santo Niño. Yun. Barangay Pampang. Shoutout Barangay Pampang. Oh, dadampot, dadampot.
Iyan chance talang bagya din tawag inside. Pauso ka talang bagya, please. Para mitalan lang street dancers tamong masalese. Bakit sabi kayo mo kaya? Abante tapo, abante. Wala namang puntok na Para kay Tanon, para kay police. Please, assist tayo po. Wala namang puntok ng kanarap bisitas. Dire-diretso tapo. Wala po puntok ng Kenny. Forward tayo, dancers. Forward po, forward, forward. Palugpurok, tres tapo, palugpurok, tres. The choreographers sa puro ko na maglilita mo kaya karap yung kamang libutan. Chach na lang kasalukuyan eh tamo po sa salamat. Dire-diretso tapo mo po. Army Fiesta, Barangay Papa. Happy Fiesta po, walang family. Happy Fiesta! Happy Fiesta, madam. O sa tamo po, di na talabog-talan po ng street dancers tamo. Happy Fiesta po, walang pamilya ng mga family ng family. Paano yan, Happy SK Fiesta? Council, ang chance talabog bagya. Please. Forward tapo, forward. Kailangan lang mapunto ng kanila bisitas. Diretso na punto meron. Happy Fiesta! Happy Fiesta po. Street dancers. Then judges tamo, chula ba po visitas. Mag-judge lang kasalukuyan, kaya po pag isabi mo bumayan, di na nyo po masalasing talent po, nagyan katama mong street dancers. Forward tapo, forward. Balugtanan po po, tres forward. Ano po yung madam Deden Balbas? Happy Fiesta po, Tekongan. Magkilabas kayo mo,
can plus, I can type more than this time. Hindi yan! Yung ano, ayun! Baka di makikita yung Tapos na yung hati-hatihan dito sa bayan ng Pampang, Barangay Pampang, Angeles City, Pampanga, mga beli. Napakasaya. Yan, ang daming tao, grabe. Sabi nga. Yun o. Yan mukha na itong tatlo. Viva Santo Niño! Viva Santo Niño! Fiesta, Barangay Pampang, Angeles City. Maraming salamat. Ingat na lahat. God bless all! Thank you.